Hello, beautiful people around the world. Welcome back to my channel. And today's video is all about how to reduce tax imposed by the US for our revenue earned. Previously, my tutorial is all about nga atong gi-reduce ang 30% ngadto sa 15%. So karon, na ako'y na-discover nga ang 15% di ay pwede pa siya ma-reduce into 0%. So kung wala pa mo nakasubmit sa inyong tax info, this tutorial is for you. And if you already submit, pwede nimo na siya i-resubmit parehas akong gihimo. So para makita ninyo kung giunsa nako pag-process, akong ipakita sa inyo ha, para inyong masundan. So dili na ta maglangay, mo proceed na ta sa atong tutorial.